Lipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Maaksyong Umaga Pilipinas. Maaksyong morning mga ka-aksyon. Sumasa inyo Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Sa ulo ng ating mga balita, sa mga balitang panlokal, bentahan ng paputok sa Dagupan City masigla ngayong taon kumpara sa nakalipas na pagsalubong ng bagong taon. PNP nagbabala sa mga firecracker vendor na nagbebenta ng ipinagbabawal na paputok. Mga empleyado sa LGU Lingayen sumailalim sa random drug testing. Samantala, barge sumadsad sa Coral Sanctuary sa Bulinaw. Para sa ating mga police report, 3 katao arestado sa magkahiwalay na buy-bust operation sa Dagupan City. Humigit kumulang 50,000 pisong halaga ng shabu na kumpiska. 3 dalaga arestado sa buy-bust operation. Samantala, lola natagpo ang patay sa gitna ng bukid. Para naman sa ating balitang nasyonal, mister ng 4th Omicron case nagpositibo na rin sa COVID-19. DOH nagpaliwanag sa pagtanggal sa arawang COVID-19 case bulletin. At para naman sa ating foreign news, 4 patay sa pamamaril sa Denver. Para naman sa ating balitang showbiz, Maris at Rico nagwalwal pinakilig ang netizens. At para naman sa ating sports news, Harden napasama sa NBA history. Muli DWCM Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating mga balitang panlokal. Ilang araw bago ang pagsalubong ng bagong taon, nagsisimula ng dumagsa ang ilang mga kababayan upang mamili ng pampailaw at paputok sa itinalagang firecracker zone sa Dagupan City. Magkagayon pa man, ayon sa ilang mga tindera, medyo matumal pa rin ang kanilang bentahan ngayong taon dahil na rin umano sa mataas na presyo ng firecracker at pyrotechnic devices. Medyo nahirapan kami kasi mahal ang presyo namin kasi mahal namin ng binili. Tumaas ang presyo. Ang tinig ni Veronica Lopez, ang Pangulo ng Firecracker Vendors Association sa Dagupan City. Tulad halimbawa ng kada stick ng racket na na dating nasa 8 piso ang presyos ng pag-angkat, ngayon ay nasa 9 pesos and 50 centavos na ang puhunan at mas mataas na umano sa 10 piso ang bentahan nito. Samantala, naglalaro naman sa 150 pesos hanggang 1,100 pesos ang presyo ng Judas Belt. Ang presyo naman ng luces ay mula 15 pesos pataas depende sa klase. Mayroon ding para sa fireworks display tulad ng Victory Lights na mayroong 5 colors na dating nasa 1,500 ang presyo. Ngayon ay naglalaro na sa 1,800 pesos hanggang 2,000 pesos. Samantala, bukod sa mataas na presyo ng mga paputok, isa rin umano sa dahilan ng matumal na bentahan ay ang pagtitipid umano ng marami sa ating mga kababayan. Magtatagal ang firecracker stall sa Burgos Street hanggang December 31, bisperas ng bagong taon kung saan inaasahan din na mas dadagsa ang mas maraming bilang ng mga mamimili ng paputok. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Samantala, nagbabala ang Dagupan City Police Station sa mga tindera ng paputok sa lungsod na posibleng mabawi ang permit ng mga ito kung mahuhuling nagbebenta ng mga ipinagbabawal na paputok. Ayon kay Dagupan City PNP Deputy Chief of Police Major Benjamin Rakidan, bukod sa pagbawi ng permit, maaari rin umanong maban ang mga ito sa pagkuha nila ng permit sa mga susunod na taon kung saan hindi na sila muling papahintulutang makapagbenta ng kahit anong uri ng
paputok o pampailaw. Sinabi niya na regular na ginagawa nilang inspeksyon sa firecracker zone sa Burgos Street upang matiyak na nasusunod ng mga tendera ang mga itinakdang panuntunan sa pagbebenta ng mga paputok. Ayon sa kanya, lahat ng stalls ay mayroong nakahandang timba ng buhangin at tubig, gayon din ng fire extinguisher upang agad na maagapan kung sakaling magkaroon ng hindi inaasahang pangyayari. Kabilang sa mga ipinagbabawal na paputok ang Pigulo, Super Lolo, Atomic Triangle, Large Judas Belt, Large Bawang, Pillbox, Bossa, Goodbye Philippines, Bin Laden, Mother Rocket, Lolo Thunder, Coke and Can, Atomic Bomb, 5-star, Plapla, Giant Whistle Bomb, Kabasi at Watu C. Samantala, nagpaalala rin sila Kidan sa publiko na kung maaari ay huwag nang gumamit ng paputok sa pagsalubong sa bagong taon at sa halip ay gumamit na lamang ng mga alternatibong pampaingay upang mas matiyak ang kaligtasan sa pagpasok ng bagong taon. Pinapayuhan din nito na ang lahat na huwag maglalasing, lalo na ang mga babiyahe, upang maiwasan ang disgrasya sa daan na madalas ding maitalang insidente bukod sa firecrackers injuries. Samantala, karagdagang balitang panlokal, nagsagawa ng surprise random drug testing sa mga empleyado ng lokal na pamahalaan ng Lingayen kahapon, December 28, bilang tugon sa programang nakapaloob sa Municipal Anti-Drug Abuse Council o MADAC. Pangunahing layunin nito na matiyak na lahat ng kawani ay malinis at hindi gumagamit ng iligal na droga. Isa-isang kinuhanan ng urine sample ang mga empleyado na ayon sa kinauukulan, isa ito sa pinakamabisang paraan upang masigurong wala sa mga ito ang gumagamit ng bawal na gamot. Aktibo namang nakibahagi rito ang mga empleyado sa pangunguna ni Mayor Leopoldo Batawil. Ayon sa alkalde, magandang hakbang ang pagsasagawa ng drug testing sa mga empleyado ng munisipyo dahil dito umano matitiyak ng publiko na ang mga ito ay malaya sa ipinagbabawal na gamot at fit sa pagbibigay ng serbisyo publiko. Papatawan naman ng karampatang parusa ang sinumang empleyadong magpupositibo sa initial at confirmatory drug test. Terminated naman agad ang mga job order, contract of service at casual na mga employment status, habang ang permanent naman ay pagbibitiwin o otomatikong matatanggal sa serbisyo. Alinsunod na rin sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Isang barge ang umano'y sumadsad sa Coral Sanctuary na 1.5 nautical miles ang layo mula sa Silaki Islands sa bayan ng Bulinaw. Base na rin ito sa ulat ng Philippine Coast Guard o PCG. Nerespondihan ng PCG ang maritime incident na kinasangkutan ng barge na may tatak na POE 86 Kuching alas 6:30 ng umaga nitong araw ng Lunes, December 27. Samantala, isang photojournalist ng Philippine Daily Inquirer at Sunday Punch na taga-Dagupan ang nanalo sa Explore PD4 Photo Contest ni Congressman Christopher De Venecia. Wagi ang entry ni Ray Zambrano, na retiradong empleyado ng Region 1 Medical Center na nagpapakita ng mga binibilad sa araw na pingka na sikat na produkto ng 4 distrito. Tinalo ni Zambrano ang mahigit 200 entries na isinumite ng mga sumali na pawang magagandang kuhang larawan sa mga lugar na sakop ng 4 distrito, gaya ng Dagupan City, Mangaldan, San Jacinto, Manawag at San Fabiana. Katuwang ni Congressman De Venecia sa pagpili ng mga nanalo ang ilang respetadong miyembro at haligi ng creative industry sa bansa. Dahil panahon ng Pasko, minabuti ni Congressman Tof na hindi lamang grand prize winner ang may premyo, kundi merong pang-apat na magagaling na entries ang napili para sa 2nd, 3rd, 4th, and 5th places na may premyo ayon sa pagkakasunod na 10,000 pesos, 5,000 pesos, 3,000 pesos at tig 1,000 pesos para sa 4th and 5th place. Maliban kay Zambrano, nagwagi din sa Explore PD4 Photo Contest sina Oliver Barciliano, Bernie Vicente, Nico Ortigoza at Jason Soy. Ayon pa kay De Venecia, medyo nahirapan sila sa pagpili ng mananalo dahil madami ang entries, bagay na nagpapakita ng nag-uumapaw na creativity ng mga tao na unti-unti na nilang inilalabas sa social media. Lahat ng mga isinumiting larawan ay gagamitin ng opisina ni Congressman De Venecia sa pagsulong ng kanyang distrito at pasiglahin ang ekonomiya sa pamamagitan ng makulay na turismo.
Samantala, nangangalap ngayon ng tulong ang lokal na pamahalaan ng Asingan, Sangguniang Bayan at Sangguniang Kabataan para sa mga biktima ng Bagyong Odette sa Visayas at Mindanao. Labis kasi ang itinamong pinsala ng nasabing mga lugar nang manalanta si Odette noong December 16 at nagpapatuloy sa mga susunod pang araw sa iba pang lugar. Sa Facebook post ni Vice Mayor Heidi Chuan, magpapatuloy ang paghingi ng tulong sa mga residente hanggang sa Enero 3 sa susunod na taon. Tinatanggap umano nilang donasyon ay bigas, instant at cup noodles, canned goods, biscuit, 3-in-1 coffee, sachets, bottled water, alcohol at face mask. Panawagan ng LGU na dalhin lamang ang mga donasyon sa Government Center ng Sangguniang Bayan Building sa Asingan sa Lunes hanggang Biyernes alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Huling balitang panlokal, inilunsad ng pamahalaang bayan ng Binmalay ang hashtag Bigasko Plastic Mo Project na naglalayong makatulong sa kapwa at kalikasan. Napapanahong inilunsad ito upang makapagbigay tulong hindi lamang umano sa mga nagugutom, kundi na rin upang mabawasan ang kalat sa kapaligiran. Ayon sa lokal na pamahalaan, sa pamamagitan nito, matututo ng wastong paghihiwalay ng mga basura ang publiko. May iwasan rin ang kalat gaya ng candy at food wrappers, shampoo, Fabcon, and detergents sachet at maging ng mga sando bags. Nakasaad sa programa na kinakailangan lang ipalit ang mga nasabing basura sa munisipyo upang makatanggap ng bigas. Iipunin ang mga kalat na ito sa isang sako at kapalit ng 1 kilong plastic ay papalitan ng 2 kilong bigas. Aksyon Radyo. Police Report. At para naman sa ating police report, 3 katao ang nahuli ng PDEA sa isinagawang bypass operation dito sa lungsod ng Dagupan. Unang naaresto ang suspect na si Michael Magno alias Mikmik, residente ng Barangay Gabon, Calasiao, at Jericho Suyat alias Kokoy, residente ng Bacayao, Dagupan. Sa isinagawang operasyon sa Barangay Pantal ay nakumpiska sa mga ito ang 2 medium-size na pakete ng suspected shabu na tinatayang nasa 5 gramo ang bigat. Na-recover ang poodle money na nasa 34,500 piso. Sunod na nahuli ang suspect na si Rogelio Cabrera alias Jack ng Poblacion East, Calasiao. Nahuli ito sa operasyon na isinagawa malapit sa paaralan ng Barangay Tambak. Nakumpiska sa kanya ang 2 pakete ng suspected shabu na may timbang na 2 gramo at may halaga ng nasa 13,600 pesos. Samantala, timbog naman ang 3 kababaihan sa isinagawang buy-bust operation ng mga pulis sa bayan ng Santa Barbara. Sa Barangay Ventanilla, isinagawang operasyon laban sa suspect na sina Michelle Misamis, isang waitress, Mary Joy de Guzman at Mary Rose de Guzman, pawang residente ng Barangay Karanglaan, Dagupan City, nakabilang sa itinuturing na street-level individuals list sa bayan ng Santa Barbara. Hinuli ang mga ito makaraang iabot ni Mary Joy ang isang pakete ng hinihinalang shabu sa Drug Enforcement Team Operatives. Inalok din ni Mary Rose ang isa pang pakete ng suspected shabu sa mga operatiba. Nakuha naman sa kustodiya ni Misamis ang nasabing pakete ng shabu. Tinatayang nasa 9,600 piso ang halaga ng nakumpiskang kontrabando. Inihahanda na ang kaso laban sa mga ito. Samantala, sumuko naman sa mga pulis ang high-value target ng pulisya na si Gilbert Laza, residente ng San Gabriel 2 sa bayan ng Bayambanga. Voluntaryo nitong inilapit ang sarili sa pulisya kasamang isang barangay kagawad sa kanilang lugar. Si Laza ay kabilang sa Regional Priority Target drug personality sa ilalim ng Koplan Tommy at PDEA target list sa nasabing bayan. Samantala, police reports pa rin isang bangkay ng babae ang natagpuan sa gitna ng bukid sa Barangay Sungkoy sa bayan ng Calasiao. Mag-alas 7 ng gabi habang hinahanap ng magsasakang si Wilfredo Forbebe ng Barangay Nilentap, San Carlos City, ang kanyang mga alagang patos sa Maisan nang makita ang nakahondusay na biktima na nakilalang si Milagros Mararak, 62 anyos, residente ng Purok Sentro ng nasabing barangay. Wala namang nakitang anumang sugat sa katawan ng biktima. Ayon sa mga kaanak nito, noong December 21 pa nawawala ang lola na pag-alaman na mayroon umanong Alzheimer's disease, hypertension at diabetes ang biktima.
30 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, mister ng 4th Omicron case nagpositibo na rin sa COVID-19. DOH nagpaliwanag sa pagtanggol sa arawang o pagtanggal sa arawang COVID-19 case bulletin. Ang lahat ng yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng DWCM Action Radyo Balita. Aksyon Radyo. .33 ang ating oras, muling nagbabalik DWCM Action Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Action Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Nagpositibo rin sa COVID-19 ang mister ng babaeng ika-4 na kaso ng Omicron variant sa bansa ayon sa DOH. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang pasyente na 37 taong gulang ay nakalabas na sa quarantine facility matapos ang 10 araw na mandatory isolation. Nabatid na sabay lumapag sa bansa ang mag-asawa mula Estados Unidos noong December 10 sa kayang PAL Flight PR-127. Sabay din silang isinailalim sa testing. Katulad ng babae, asymptomatic din ang lalaki, ngunit i-retest sila base sa umiiral na protocols. Hindi pa naman tiyak na may taglay na Omicron variant din ang mister dahil hindi na ipadala ang kanyang sample para sa sequencing. Kahapon, ipinadala na ang kanyang sample sa Philippine Genome Center. Samantala, tiniyak din ni Vergere na agad na ipatutupad ang protocol sa mga kasamahan sa bahay na mag-asawa para i-isolate sa kanila. Samantala, nagpakita naman ng mild symptoms ang dalawa sa 4 na kaso ng Omicron variant ng COVID-19 sa bansa na patuloy nilang inoobserbahan kung gaano ito kakapanganib ayon sa DOH. At kaugnay na balita, ipinagtanggol ng Department of Health o DOH ang desisyon nila na itigil na ang pagpapalabas ng arawang case bulletin na giniit na lahat ng impormasyon ukol sa sitwasyon ng COVID-19 ay matatagpuan naman sa kanilang website. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na nagre-reformat at
strategize lamang ang DOH upang mas maging maayos ang pagbibigay gabay sa tao ukol sa sitwasyon ng COVID-19. Matatandaan na nitong araw ng Lunes, inihayag ng DOH na hindi na sila mag-i-issue ng COVID-19 bulletin simula January ng susunod na taon. Sa halip, lahat ng datos ay dadalhin sa COVID-19 tracker ng DOH sa kanilang website na i-update tuwing alas 4 ng hapon bawat araw. Ang naturang desisyon ay umani naman ng batikos, partikular sa mga senador na tinawag nilang isang pagkakamali. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating balitang pang-ibayong dagat. Nasa 4 na katao ang nasawi matapos na sila ay pagbabarilin sa Denver. Nasawi rin ang suspect sa barilan sa naganap sa metro area ng Denver. Hindi naman malaman ng mga otoridad ang motibo ng nasabing insidente. Sinabi ni Denver Police Chief Paul Pazen na naganap sa 4 na lugar ang pamamaril. Sa unang lugar ay 2 babae ang nasawi at sugatan naman ang isang lalaki. Sa ikalawang lugar ay isa ring lalaki naman ang nasawi at ika-4 ay sugatan ang isang lalaki. Hinabol pa ng mga kapulisan ang suspect na lulan ng kotse at kanila itong naibalik sa Lakewood. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. At para naman sa ating showbiz news mga ka-aksyon, mukhang tagakilig na lang tayo sa relasyon ni Rico Blanco at Maris Racal. Isa yan sa halos pare-parehong komento ng netizens dahil sa pakilig ni na Rico at Maris this holiday season. Kung dati sa Instagram post na birthday greeting lang napapakilig ang netizens, this time ay nagwalwal sila sa saya dahil sa pasing-along ng magjowa. Posted sa IG ni Racal ang videos nila ni Blanco kung saan nagduet sila ng songs na Nothing's Gonna Stop Us Now, I Miss You at Welcome to the Block Parade. Makikita na super enjoy ang actress or singer na walwal talaga sa pagkanta. Caption nito ay karaoke night with this one. Tinag niya si Rico Blanco at umani ito ng sandamakbak na kilig. Comments at ang usual, sinampal na naman tayo ng singlehood. Sana all. Aksyon Radyo. Sports News. Dinuplikha ni James Harden ang kanyang season na high 39 points at season best 15 assists para sa 124-108 na dominasyon ng Brooklyn Nets sa Los Angeles Clippers. Si Harden ang naging ika-10 player sa NBA history na nagposte ng 20,000 points, 5,000 rebounds at 6,000 assists para makasama sa listahan na kinabibilangan ni Kobe Bryant, LeBron James, Chris Paul, Oscar Robertson at Clippers executive Jerry West. Nauna nang tinalo ng Nets si James at ang Lakers sa score na 112-115 sa Christmas Day sa kanilang unang laro matapos ang 3 postponements dahil sa COVID-19 pandemic. May pinagsamang 15 players ang hindi naglaro para sa Nets at Clippers dahil sa health and safety protocols at mga injuries. Mayroong 7 players ang Brooklyn na nasa COVID-19 protocols kasama sina NBA scoring leader Kevin Durant at Kyrie Irving habang may injury naman si Los Angeles star Paul George. 7:39 ang ating oras bago tayo magpaalam mga ka-aksyon. Ayan, kaway-kaway muna tayo sa atin po nga mga tagapanood, tagapakinig. Action Claire, mauna ka na and paumanhin nyo kanina dahil medyo, ayan, may naalala lang kami. Ayan, binabati po natin at pinapasalamatan po natin ang mga nakatutok sa atin sa Facebook Live. Ayan, una na nga po dito si Sir Salvamar Cancino, si Ma'am Delia Cabai, si Sir Samuel M. Almazan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maaksyong morning mga ka-aksyon. Ayan na. At sa atin pong mga sino pa ba? Mga nag-comment sa atin si Sir Mel Aguilar ng Asinggan, Pangasinan. Oy, hi Sir Mel. Good morning. Kumusta ka na? Happy New Year. Ngayon ko lang ulit nalabas. Matatapos na ang 2021. Wala pa rin nakakarating na gatas ng kalabaw. Oy, good morning Sir Jeric and Ma'am Claire. Happy New Year sabi ni Ma'am Bella Bel Jimenez.
Ayan. Magandang umaga po. At ganun din, magandang umaga din sa ating maganda at mabait na station manager na nakatutok sa atin ngayon, si Ma'am Violi Valdez. Of course. And syempre, dyan sa may bayan ng mga Aldan, si Kuya Noel de la Cuadra, maaksyong umaga, Kuya Noel, at sana nasa maayos kang kalagayan sa mga sandaling ito. Alright, inyo ho nga natong hayan mga kaaksyon ng kalipunan ng mga balitang nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM Action Radyo Pangasinan. Nakasama ho natin sa ating pong Master Control si Action Conrad Alvarez. At sa ating news department naman, si Action Dav Tibakay. Sa ngalan ho ng aming pong Station Manager, Action Violi Valdez Ferrer, kami naman po ang inyong mga naging tagapagbalita, Action Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Nag-iiwan na ho kami ng isang maaksyong umaga sa inyong lahat at laging tatandaan, una sa aksyon, Una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon! Radyo